Hello guys, for today's video po is magluluto po tayo ng pinangat na tilapia or ininin. Ininin po ang tawag sa Bicol. First, naglagay po ako ng kamatis sa ilalim para hindi siya masunog. And then, lalagay ko na po yung isda. Natin yung isda, ayan. Pagkalagay natin ng isda, maglalagay ulit tayo ng kamatis. Ayan. And then, huwag nyo po kalimutang maglagay ng luya para pampatanggal ng lansa ng isda. Ayan. And then, garlic or bawang. And maglagay po ako ng sibuyas sa taas. Ayan guys. And gulay na talong. Ayan guys. At chili. Ayan. At ngayon guys, maglalagay na po ako ng spices. Ayan. 1 teaspoon salt. 1/2 teaspoon of black pepper. Half teaspoon of Maggi powder. At pinaka-importante sa lahat, vinegar. Ayan guys. Maglagay na po ako ng vinegar. Tsansahin nyo na lang guys. Konti lang po kasi ayaw ko na may sobrang asin. Maglalagay din po ako ng kaunting soy sauce. Yan. Kaunti lang po guys. Yan. At maglalagay din po ako ng kaunting oil. You can use anything oil po. Pwede rin po kayong gumamit ng olive oil kung gusto niyo. Pero ako gumamit lang ako guys ng cooking oil. Ayan. Ngayon isasalang na natin siya guys. Ayan, isasalang na natin siya sa apoy guys. Ayan. At tatakpan na natin siya. A few minutes later. Ayan guys, after 10 minutes to 15 minutes, yan, titingnan na natin siya. Yan siya guys, nakakulo na siya. Yan guys, kumukulo na siya. Lagyan natin ng sauce sa ibabaw guys para magtalasa po yun sa ibabaw. Yan guys, lagyan natin ng sauce sa ibabaw para magtalasa. At tatakpan natin ulit siya guys. Nice. Yan guys, malapit na pong ma-ready yung ating nilulutong isda, ang ating pinangat isda. Maglalagay po ako ng white onion sa ibabaw kasi gusto ko po may onion. Yan. Takpan lang natin siya guys saglit para maluto ng konti yung onion. And then ready na po yan. At ito na guys, yung aking nilutong pinangat na isda or inin-in na isdang tilapia. Yan guys. Yan, luto na po siya and ready to eat and ready to serve. Yan guys. Ito na po yung ating isdang pinangat. Ayan.
Yan. Ayun na siya guys. Ready to eat. And ready to serve na po ang ating pinangat na isda. Ayan guys. Try ninyo na rin po magluto ng pinangat na tilapia or ang tawag po namin sa Bicol ay inin-in na isda. Yan guys. Try nyo na rin po magluto guys. Yan guys. Thank you for watching po. God bless. Bye bye. Until the next video. Thank you. Thank you for watching.